kalsada nila. Hindi naman dito yun. Time ulit. Na-overshoot sila eh. Umalpok sila sa kasalubong. Sa kasalubong nila. Kasi motor lang sila eh. Wala silang laban sa 4 wheels talaga. Wala silang laban sa 4 wheels. Kahit na maganda yung motor mo, basta 4 wheels ang katapat mo. Oo, 4 wheels yun. Parang kotse. Oo. Nakang laban dun kahit ang ganda ng motor mo. Talo ka nyo.
start yan.